Isang mapagpalang araw po muli sa bawat isa sa atin. Nawa ay magbigay po ng encouragement ang message natin sa araw na ito. Faith or fear, which will you choose? Pananampalataya o pagkatakot o pangamba? Ano ang pipili mo? People, difficult times or storms are normal part of life. We all go through problems from time to time. During those times, we will respond in one of two ways. Either we respond in fear or we respond in faith. Sa konteksto natin ngayon, sa pandemic na to, yung crisis na kinakaharap natin, dalawang bagay ang pwede nating response. Pwede tayong mag-response ng in fear o ng takot, sa pamagitan ng takot, o we response in faith o mas lalong pananampalataya sa Diyos. Fear has the power to produce all kinds of ungodly behavior in response to tough times such as anger, doubting, worrying, depression at kung ano-ano pa. Ang takot po ay nagkakos po ito ng pagdududa at galit o depression sa tao. Tingnan po natin itong story ni Elijah in the Old Testament. In 1 Kings chapter 18, actually in chapter 19, dito po yan makikita natin. When Elijah, matapos niyang kaharapin ang 450 prophets ni Baal, versus Elijah, nag-iisang propeta, naglaban po sila at nanalo po siya. At matapos niyang mapanalo yung situation na yon, in chapter 19, ang kinalaban naman po ay si Jezebel. Jezebel, siya po ay yung asawa ni Haring Ahab, isang reyna, isang babae. Take note, ang kinatakutan ni Elijah, ang kalaban niya ngayon ay isang babae. At ang sabi ni Jezebel, papapatay niya si Elijah dahil sa nalaman niyang natalo ni Elijah ang kanyang mga propeta. In response ni Elijah in chapter 19, 1 Kings chapter 19 verse 3, ang sabi niya, natakot si Elias na mamatay, kaya't umalis siya at nagpunta sa Beersheba sa lupain ng Huda kasama ng kanyang utusan. In response doon po sa threat ni Jezebel kay ay nagkaroon ng matinding takot siya. Nagkaroon siya ng pangamba sa buhay niya na siya po'y papatayin. Kaya tumakas po siya, nagtago po siya hanggang sa magduda po siya sa kanyang pananampalataya sa Diyos. No? People fear a lot of things. People fear about what the future brings. Ano ba ang kinakaharap natin sa after ng ECQ? Ano ba kinakaharap mo after ng a year na to? Ano ba kinakaharap mo after 5 years, after 10 years? Minsan kinakatakutan natin yan. We fear about the corrupt officials. Dumarating ba ng tama sa mga tao sa atin yung dapat na makarating na tulong galing sa gobyerno? O yung pondo ng gobyerno ay ginagamit ng mga opisyales sa kanilang sariling benepisyo. O sometimes we fear about illnesses katulad nito, yung COVID-19, yung virus ito. O we fear about death, kinakatakutan natin ang kamatayan. O we fear about the terrorist attacks or financial crisis o pagbagsak ng ating financial. Marami tayong bagay kinakatakutan. Ang virus na yan, after ng ECQ to, may trabaho ka pa ba? O yung business mo, tataas ba o babagsak dahil sa extension ng ECQ na to? O kinakatakutan natin ang ating pamilya. At nagdudulot po ito kapag yung takot na ito ay nanatili sa puso't isipan mo, at nanatili ka doon, at nagdudulot po ito ng crippledness. Hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw, hindi ka makamove on, hindi ka makamove forward. Nagdudulot po ito ng pagdududa, minsan pagdududa sa Diyos. Nagdudulot po ito ng galit, minsan galit sa kapwa mo, galit sa gobyerno, o kaya minsan galit sa mga taong pasaway, o kaya minsan galit dun sa mga kapitbahay mo o sa mga tao nasa paligid mo. So, kapag we do not manage yung takot na to, ay it will cripple us. Hindi ito magandang benepisyo sa bawat isang tao. Thankfully, ang sabi ng Panginoong Jesucristo sa Isaiah chapter 41 verse 10, so do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. Huwag kang matakot. Ako ang Diyos na kasama mo. I will strengthen you and I will help you. I will uphold you with my righteous right
hand. Yun ay ang response ng kapag ang tao ay sa isang sitwasyon, sa isang pagsubok o sa isang storm, ang response niya ay takot. Yun ang mangyayari sa kanya. Pero if you respond in faith, no, it will produce you peace. It will guard our hearts and minds as we make it through. We must grow in faith in order to handle difficult situations. Katulad na lamang po ni Maria. Sinabi sa kanya ng angel, Maria, ikaw ay magbubuntis at ikaw ay manganganak ng tagapagligtas ng sangkatauhan. Alam niyo mga kapatid, isang dalaga ikakasal sa malalamang buntis. Si Joseph na kanyang mahal, i-call off na yung wedding because nung malaman niya na buntis ng kanyang ipapakasalan. Nung manganganak naman siya ay wala silang matuluyan, kaya maipanganak niya yung kanyang panganay na anak na si Jesucristo sa isang madumi, mabaho na kulungan ng mga hayop o ang sabsaban. Nung bata na ito ay ang hari naman in authority ay gustong ipapatay, kaya tumakbo po sila sa Egypt. At nung lumaki na ang ating Panginoon Jesucristo, nakita rin ni Maria kung paano pinahirapan hanggang mapako sa krus at mamatay sa harapan niya ang kanyang anak. Napakahirap na pagsubok ang kinaharap ni Maria. Pero because of her faith, yun ang kanyang response, ay napagtagumpayan niya yung mga bagay na pagsubok na yan. Kaya sabi niya in Luke chapter 1 verse 38, then Mary said, "Here I am, the servant of the Lord. Let it be with me according to your word." Dahil sinabi mo yan, mangyari nawa sa akin. Because of her faith, napagtagumpayan niya yung mga bagay na yan. Tignan natin si Joseph the Dreamer, yung pagsubok ng buhay niya. Ang sabi sa kanya, we will rule the nation. Ang sabi sa kanya, yung mga kapatid niya ay will bow down to him. Pero bago mangyari ba yan, alam niyo kung bakit nagselo sa kanya yung mga kapatid niya? Si Joseph na paboritong anak, pinagselosan ng kanyang mga kapatid. Pinagkaisahan siya hanggang siya itapon sa isang hukay, hanggang siya ipahirapan, hanggang siya ibenta siya sa slavery, hanggang sa maging slave po siya, hanggang doon sa makulong po siya. Yun ang kanyang mga storm, kanyang pagsubok, ang krisis na kanyang kinakaharap. Pero hindi po nanatili doon. Hindi po doon natapos ang kanyang buhay, kundi mas lalong tumatag ang kanyang pananampalataya. Hanggang sa tumaas ang kanyang position, hanggang sa tumaas ang isa sa makapangyarihan sa buong Ehipto, ang taong ito. In Genesis chapter 45 verse 4 to 9, actually verse 7, "But God sent me ahead of you," sabi ni Joseph sa kanyang mga kapatid. "God sent me ahead of you to preserve for you a remnant on earth, to save your lives by great deliverance, so that it was not you who sent me here, but God. He made me father to Pharaoh, lord of his entire household, and ruler of all Egypt." Ang Diyos ang may gawa nito, ang Diyos ang may plano ito, ang sabi ni Joseph. Because of his faith, he conquered yung doong maraming mga pagsubok sa kanyang buhay. Tingnan pa natin si King David. Ang sabi sa kanya, ikaw magiging hari. Pero bago po siya maging hari, he faced giant, he faced Goliath. Kinalaban niya po si Goliath, isang higante, ang kanyang kinalaban. Nung matalo niya itong si Goliath, King Saul chased him through the desert to kill him. Nagselos naman tong haring si Saul, kaya nanirahan po siya sa yungib, sa kuweba, sa disyerto, dahil nahabol po siya ni King Saul. Nung maging hari na po siya, at nagkaroon ng mga anak, isa sa mga anak niya ay nagrebelde sa kanya at pinapalis siya sa trono. Those trials and crisis na kinaharap ni King David, at ang sabi niya in Psalms chapter 20 verse 4, "Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me." Ang sabi niya, wala akong katatakutan sapagkat kasama ko ang Diyos. He became a great king. Another one, si Shadrach, Meshach, and Abednego. Si Shadrach, Meshach, and Abednego na-test yung kanilang pananampalataya sa Diyos. Nung sinabi ng hari na sumamba sila sa Diyos at di nila sinunod yun, sila ipinatapon sa hurno. Nung nasa hurno na sila, bago sila ipatapon sa hurnong yon, sinabi nila sa hari, etong Daniel chapter 3 verse 17-18, sabi nila ngayon, "If we are thrown in the blazing furnace, the God whom we serve is able to save us,
He will rescue us from your power, your majesty. Sabi nila ganun, itong Diyos na sinasampalataya namin ang magliligtas sa amin. Pero in verse 18, but even He doesn't. Kung sakali mang hindi, we want to make it clear to you, your majesty, that we will never serve your gods or worship the gold statue you had set us. Hindi kami sasamba sa mga Diyos-Diyosan na ginawa po ninyo. Sa kabila ng hindi man kami iligtas ng aming Diyos. At the end of the story, tinapon sila sa furnace hanggang sa hindi sila nasunog, hindi sila nasugatan, hanggang sa nakita ng mga tao at ng hari na sila ay may totoong Diyos. Because of their faith, He dwell on their faith and not on their fear. They dwell on their faith. Napagtagumpayan nila yung mga pagsubok na ito. All of us will have moments that will test us to deepest parts of our souls. The key to handling life's storms is how strongly rooted you are in your faith. Lahat po tayo nakakaranas, dumaranas at maaaring dumanas ng iba't ibang pagsubok. Saan ka hahawa? Saan ka mananatili? Saan ka tatitindig? Sa takot o sa pananampalataya mo sa Diyos? We must stretch our faith. Stretching our faith sa pamagitan ng mga pagsubok na ito. It will help us to be strong. Growing in relationship with God is extremely vital to increasing in our faith. For us to get through storms, the level of our faith must match the intensity of the storm. Great storms require great faith. So sa kabila ng mga pagsubok na ito, iba't ibang pagsubok, minsan mas malakas yung mga storm na dumadaan sa buhay natin, mas kinakailangan ng ating mas pananampalataya sa Diyos. How we can we increase the faith through our relationship with God? Relationship about having the right priorities. Prioritize His Word, stay in it. Paano ba natin palalakasin yung ating pananampalataya sa Diyos, yung ating relationship sa Diyos? Sa pamamagitan ng Kanyang salita. Prioritize His Word and stay in it. Magbasa ng salita ng Diyos, sampalatayaan ng salita ng Diyos, panghawakan ng salita ng Diyos. Another one is prioritize prayer or pray often. Mas dalisan po ng pananalangin sa Diyos. Lalo sa panahon ngayon, mas marami po tayong panahon sa pananalangin at pagbabasa ng Bible. It will strengthen our faith. It will strengthen our relationship with God. Another one is prioritize fellowship with other believers or forsake not the assembly. Ang sabi nga nun, huwag mong kakalimutan ang pagtitipon. Hindi man tayo magtipon-tipon in physical, pero nagtitipon-tipon tayo sa pamamagitan ng mga video chat, sa pamamagitan ng mga video katulad nito, sa pamamagitan ng mga call or text. Nagkakaroon po tayo ng pagtitipon-tipon na fellowship sa pamamagitan ng mga bagay na ginagawa natin. May mga kapatid po tayong ginagawa nila sa pagtulong sa kapwa. Dinadala nila ng tulong, ang relief good o ng tulong ating mga kapatiran o ng ating kapwa. Yung iba naman ay nagkakaroon po sila ng mga Bible study online. Yung iba nagkakaroon ng Bible study o devotion online. Yung iba ay kumakanta sila online. In short, we must prioritize fellowship. We must connect. Lagi po tayo mag-connect sa isa't isa to increase our faith. Kung sakali mang may mga pagsubok na dumating sa buhay natin, ay malalagpasan natin sapagkat tumataas yung ating pananampalataya sa pamagitan ng connection natin sa Diyos at sa kapwa mga palataya. In Luke chapter 8 verse 22 to 23 to the following verses, Jesus and the disciples, one day He got into a boat with His disciples and said to them, "Let's go across the other side of the lake." So they set out, and the other boats were with them. As they sailed, He fell asleep. Alam niyo po yung story ito. Sabi ng Panginoon sa Kristo, pupunta siya sa kabilang lugar, kabilang ibayo ng lake na ito. Pero sa kalagitnaan ng kanilang pagta-travel, ang Panginoon siya tutulog, nagkaroon ng matinding storm. At yung mga alagad niya, His disciples, ay natakot. They fear. Sabi nila,
Mamamatay tayo rito. Kaya ginising nila ang Panginoon Hesus Kristo. Hayaan mo ba kami mamatay? Sabi ng Panginoon Hesus Kristo. Anong kinakatakot niyo? Kaliit naman ang iyong pananampalataya. At ang sabi niya, sa storm, sinabi niya sa wind, sa wave, stop. And it calm. It calm. Anong kinakatakot niyo? Kasama niyo si Kristo. Faith does not mean trusting God to stop the storm, but trusting Him to strengthen us as we walk through the storm. Ang pananampalataya po ay hindi po ito minsan ay hindi nagpapatigil ng storm, kundi ang pananampalataya ay magpapanatili sa atin upang malagpasan natin ang mga pagsubok sa ating buhay. Napakahalaga ng pananampalataya. May nagsabi pa nga, we don't use our faith to get rid of problems. We use it to remain calm in the midst of problems. Sa pamagitan ng pananampalataya ay nananatili tayong kalmado. Sa pamagitan ng pananampalataya, it will strengthen us. Pinalalakas tayo. Sa pamagitan ng pananampalataya, nagkakaroon po tayo ng kapayapaan, peace sa ating mind, sa ating heart, because of faith in God. Faith or fear, it is your choice. Anong pipiliin mo? Saan ka bababad? Nawa ikaw ay bumabad sa presensya lagi ng Diyos. Nawa ikaw ay bumabad sa Kanyang salita. Nawa ikaw ay bumabad sa pananampalataya mo sa Diyos, and not on fear. Not on fear, but on faith in God. Nawa po yung mapagpala po tayo sa araw na ito. God bless you.